Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, kaya ang lahat ay magsipaghanda. Amen. At ako po ang lahat, mga minamahal, ating pong pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ating din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating minamahal, ginagalang Bangelista, Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children at sa kanila pong mga pamilya. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa mga beloved elders po na kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker, mga minamahal, na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, amen. Katuwang po ang ating beloved sister Divine Nier, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, maging sa atin pong mga beloved viewers, sa atin pong live streaming, YouTube and Facebook viewers, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At kung meron po tayong bisita, meron pong baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida at ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa mga oras na ito, tayo po ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Yan po ang ating unang isasagawa, mga minamahal, na ating purihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Ng ating buong lakas, kailangan talagang walang limitasyon ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Sapagkat sa pagpupuri, yan po ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Kapag ang ating dakilang Diyos nalugod sa atin, ang ating pagpupuri nakaabot sa trono biya sa kalangitan, ang ating dakilang Diyos nalugod, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating pinaka-aasam-asam sa tuwing tayo po ay nagkakatipon. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, itaas sa ating dalawang kamay, at sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya upang tayo po patuloy na patnubayan, gabayan, samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Bangelista, Pastor Weldy Estrada Almeida, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, na kami po ay malayang nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban. Kahabagan mo po kami, umalapay Jesus, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, minamahal, ginagalang Bangelista, Pastor Weldy Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, langisan po umalapay ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn sa mga buhay na patutoo, na iahayag ng pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alay sa iyo, mula sa kupunan, hallelujah, ng mga Jesus Finest Generation Choir, Youth and Singles Choir, hallelujah, sa aming pagbibigay ng aming kasabong bahagi, tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat, langisan mo po, O malapayang Jesus, ang iyong banal na salita, na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito, sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ang bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati, i-provide mo po ang kanilang pamasay, kanilang sasakyan, aming hinihiling, umalapay ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, na iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, kahabagan mo po kami, umalapay sa pagpalain mo po kami, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, sa makapangyarang pangalan pinakamamalapay sa Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At narito po ang ating beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful song. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpatuloy sa pagpuri sa ating dakilang Diyos sa buhay, sa kapahintulutan lamang nating beloved ordained preacher, Kuya Bubinyo, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagparangalay para lamang sa ating dakilang Diyos sa buhay, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon, at aking ding pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildis Stradal Med, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved assistant pastor Lina Selmeda, ang ating beloved Mama Dear, sa kanilang mga beloved children, at sa ating mga kasamang mga beloved elders, sa mga beloved pastoral workers na pinangasiwaan ng ating beloved order preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, at Divine, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan sa inyong mga beloved Facebook, live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating dakilang Diyos sa buhay. Ako'y nagpapaabot ng mapagpalang hapon na sa ating lahat, at tayo magpapatuloy na sa mga oras ito sa pagpupuri sa ating pinagkamamalapin ng sus. Tayo tuloy-tuloy na sa pagawitan natin ng mga joyful songs. Amen. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. Praise the Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though a storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Praise the Lord. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him, yes, till the very end. Though storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit umagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay buti ng Diyos sa akin.
Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Yes, amen. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpag ang kamay, itaas at ikaw ay sabayan mo ng indag at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Praise the Lord! Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpag ang kamay, itaas at ikaw ay sabayan mo ng indag at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpag ang kamay, itaas at ikaw ay sabayan mo ng indag at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Praise the Lord. Salamat po, Panginoon, at kami ay ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Sa mga awitin na amin naawit, salamat po, Panginoon, at kami ay ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kakbay. Jesus, dalangin ko sa iyo
ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo ang buhay ko panagwakas, at ako'y iyong ginawa. Iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang Manila. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo nang ko ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko dati, binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isa katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isa katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. But I counted on my blessings, and He named them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think
content. And with the dawn of each new day, I just got to say I love you more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend who would be so kind and true. Each day's love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love you more today than I did yesterday. Love Him so much more than everything can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love you more today than I did yesterday. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, love my Jesus, and Jesus loves me too. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdaman pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Mahal kong Jesus, napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Buti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binigyan mo ng kalakasan, humarap sa pagsubok. Sa tuwin ay pasalamatan ang kabutihan mo. Salamat mo, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kaidakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang
gagati ko. Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka din sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka din sa sala ko, ano ang may gaganti ko? There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. It won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. We're together again, praising the Lord. We're together again, praise the Lord, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Praise the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, witan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, saan tatawagan? Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kirami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Praise the Lord! Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman.
kaibigan, siya palang kaibigan. Pinsan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na akong nakatulog. Muli akong isinilang matapos ang maghahanap. Ang langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you. For the Lord is my tower, and He gives me a power, praise the Lord, to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power, yes, amen, to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath our feet. Come on and shout it from the mountaintop, proclaiming the city and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime now we will know that Jesus is coming soon. So very soon, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Naroon na puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binigara ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binigara ni Jesus sa Kalbaryo. Magagawan natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Yes, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Yes, amen, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. I have a jubilee down in my heart, I have a jubilee down in my heart. Glory! Jesus set me free. I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart, have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. May kagalagan sa aking puso, may kagalagan sa aking puso. Magbulanag ng gabi ko si Jesucristo, may kagalagan sa aking puso. May kagalagan sa aking puso, may kagalagan sa aking puso. Magbulanag ng gabi ko si Jesucristo, kagalagan sa aking puso. We've got to go and find His name,
We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, only who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, only who can stand before us. Mighty name of Jesus, we have the victory. Jesus is alive. I lift my hands. Jesus is alive. I lift my hands. Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us clap. Jesus is alive. Let us clap. Jesus is alive. Let us clap. Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us dance. Jesus is alive. Let us dance. Jesus is alive. Let us dance. Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us shout. Hallelujah. Let us shout. Jesus is alive. Let us shout. Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us jump. Jesus is alive. Let us jump. Jesus is alive. Let us jump. Jesus is alive. He's alive within my heart. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing. That's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. It's alright, alright. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus living land. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus living land. Baby glad, Jesus baby glad. I will rejoice for Jesus living land. Jesus baby glad, Jesus baby glad. I will rejoice for Jesus living land. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, everybody clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Say amen. Say amen, say amen, the children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord. Shout praise the Lord, the children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Sons of God, fight for one. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, fight for one. For Jesus is heaven, he said hallelujah. Sons of God, fight for one. For we are more than conquerors day.
God, much more with the power of Jesus' name. What a mighty God we serve. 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 Let us sing and praise the Lord. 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 Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Clap and praise the Lord. I'll sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let's clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let's shout. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands. Shout till the power of the Lord comes down. Let's till the power of the Lord comes down. Let's till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Till the power of the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul. It's like the Bible said. I've got a Holy Ghost down in my soul. It's like the Bible said. When they went to the water and I've been baptized, my soul got happy, I was satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive, keep me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all in over me, it's bubbling on inside, bubbling on inside, it's bubbling on inside. It's all in over me, it's bubbling on inside. My there is Jesus, bubbling on inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, bubbling on the side, bubbling on the side. It's all over me, bubbling on inside. My Jesus bubbling on inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's over me and it's bubbling on inside, bubbling on inside, bubbling on inside. All over me and it's bubbling on inside. My Jesus bubbling on inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Bless the Lord, oh bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. Praise the Lord.
At dito nagtapos sa unang bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan natin ng mga joyful songs na ali lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan naman natin ng mga solemn songs at habang naghahanda, ating beloved song leader, ating beloved Brother Jan Aquino, tayo munang muli ay manalangin, ating itaas ang ating dalawang kamay, tayo tumayo o lumuhod, at tayo ito sa puso makipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na pagpangarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, lubos-labis ang pasasalamat sa iyo sa pagpapala na pinagkawala mo sa amin sa hapong ito upang aming kasama-samang purihin, luwalatin, sambahin sa Espiritu, sa katotohanan. Maraming salamat sa pag-ingat mo sa amin, sa kalakasan, kalusugan, sa buhay na taglay ng bawat isa sa amin, sa mga oras ito, at bagong lahat sa undalang pagluhod ng beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Kaming lahat ay naligaw, namingi, nagkahabagan, lumalapit sa iyong balarapan, nagpapakumbaba, nagsusumawa, nagsisisi. Saan mo kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala, at tumay sa isip sa itaw sa gawa, patawarin mo kami. Hugasan kami ng iyong banal na dugo siyang bago sa krus ng Kalbaryo, at patuloy namin sinasamo sa aming pagpupuri sa hapong ito, sa pagawitan naman namin ng mga solemn songs sa mors ito. Kami yung gabayan, malapit ng Jesus, tulungan mo kami samahan, langisan ang mga awiting iaalis sa iyo gamitin, magsilbing daling espiritual na pagpapala, puspusin mong bawat sa amin yung napakitamis at banal na presensya, hindi mawalan ng kabuluhan na pagdalo sa hapong ito. Pagpalain mo kami at sa unang dalaan ng beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, amin ang inangkin ng katugunan ng aming madalangan habang sama-sama na pinapalayas. Natalian mo, demonyo gawa ng kawad, mga balakin, cast out in Jesus' name, we bind the power of darkness, cast out in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah. At kinabinibigyan mo ang pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. God bless po sa mga kapatid. Ating beloved brother Joshua sa pagburing awit, mga masayang awit in praise God. At tayo po magpatuloy sa praise God sa ating pagburi, mamilang praise God. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsama at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawagas. Hari mo laging bago sa bawat umaga, ang katapanan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawagas. At itong laging bago sa bawat umaga, ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kahit piliin kong puso ko maging matibay,
Kung ako'y naroon na at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan ko siya, palagi naroon naman siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Maiiwasan ba ang iba? Habis ang dulo, kahit kaibigan ay nagbibigay sama ng loob. Kung ako'y nasaktan, saan pupunta? Aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan ko siya, palagi naroon at karaman siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa, si Jesus. Kung kailan kailangan ko siya, palagi naroon at karaman siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Kahit pilitin ko puso ko maging matibay, ang kabiguan ang dumarating sa aking buhay. Kung ako'y nandang at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan ko siya, laging naroon at karaman siya, si Jesus. Hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa, si Jesus. Kung kailan kailangan ko siya, palagi naroon ang karaman siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Maiiwasan ba ang iba?
hapis ang dulo. Kahit kaibigan ay nagbibigay sama ng loob, kung ako'y nasaktan, saan pupunta ang aking gagawin? Ay tawagan ko siya, si Jesus, kung kailan kailangan siya. Palaging naroon at karamay siya, si Jesus, kapag hindi ko na makaya. Sa Kanya lang ako aasa, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Kapag ang Diyos sa Kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Kapag ang Diyos sa Kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa'yo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay maraming pagsubok ang iyong naranasan. Subalit kaibigan man, ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Kapag ang Diyos sa Kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya sa sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Kapag ang Diyos sa Kanyang pangako, ng lakas niya'y sisihan. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay maraming pagsubok ang iyong nararanasan. Subalit kaibigan man, ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno ng luha. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Pagkat wala ng pagsubok na dinaras, hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Yes, Lord, hallelujah. Kapag ang Diyos sa Kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo.
iyo. Amen. Hallelujah, hallelujah. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan pa ng iyong dinadala. Paligid mong mataan, lipos ng kahiliman, lakas niya isa sa'yo kung tatawagan mo siya. Yes Lord, hallelujah. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Amen. Hallelujah. Pagkat wala ang pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya sa sa'yo. Magpakatatag, huwag matina, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matina, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Alam natin nasa ating Diyos ang ating mga ay mayroong islor kabuluhan. Yamang alam natin nasa ating Diyos ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yes, Lord, hallelujah. Magpakatatag, huwag matina, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matina, at laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yamang alam natin at nasa ating Diyos ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Amen, hallelujah. Yamang alam natin at nasa ating Diyos ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Amen, hallelujah. Magpakatatag, huwag matina, at laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matina, at laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yamang alam natin at nasa ating Diyos ang
Di masayit na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagbalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong inilikha. Ako'y hinango mo, yes Lord. Ako'y hinango mo sa dusa. Sa sala kong gawa, ikaw ang gumawa. Para ano pang lumayas lunan. Kita kong natiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin ko. Ikaw na bigay ng ningning, ang bagong pag-asa sa akin at di masayat na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababangas. Sa buhay ko iyong hiniligtas. Bagong pag-asa sa akin at hihingan. Di masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong hiniligtan. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh, Panginoong Jesus, iminhalin mula sa kadiliman. Binago ko at pinahal magpakailanman. Sa bawat yugo ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwing at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman. Di ka nakulang. At sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karaman. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman. Israel, at
Hindi ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, Islam, hallelujah. Oh, Panginoon Jesus, mula sa kadiliman, nabubuti lahat, huwag kailanman. Saan man ako magtungo, ako'y inihinagas. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking darama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, Islam, hallelujah. Oh, Panginoon Jesus, mula sa kadiliman, hinabubuti lahat, magpakailanman. Ikaw ang kapais na halip ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasahan ako'y tulungan na masunod yung kalooban. Dakilang pag-ibig, Isang hallelujah, ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh, Panginoon Jesus, mula sa kadiliman, hinabubuti lahat, magpakailanman. Yesus, hallelujah, hallelujah. Ikaw ang gabais ko, hallelujah, ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal. Ibig hallelujah, puri ka, hallelujah. At ang inaasahan na ako'y tulungan na masunod ang kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh, Panginoon Jesus, mula sa kadiliman, hinabubuti kailanman. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di manaroon. Dakila yung mga gawa, Israel, hallelujah. Dakila yung mga gawa, dakila yung mga gawa, O Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Isulad ang isip mo, hindi manaroon. Dakila iyong mga gawa, hallelujah. Dakila iyong mga gawa,
dakila iyong mga gawa, O Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mong kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayag isulhalin ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa silid ng laudaan, good year, peace, Lord, hallelujah. Sa makulay na awit ng aking buhay, nagdadalag ako sa iyong mga luha, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, Lord, hallelujah. Ang isip mo di madaroon, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, O Panginoon. Mabuting ba magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mong kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi, ipahahayag yung kagandahang loob at katapatan. Sa kuyatin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagdadalag ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di makaroon. Dakila iyong mga gawa, dakila Lord, hallelujah, iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di makaroon. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo malawak pa sa mundo, biyaya mo'y umaabot sa buhay ko. May mabuting pangsamay halay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago.
Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Amen, hallelujah. Biyaya mo'y umaabot sa buhay ko, kaya't papuri magsambahay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, tinutugon na makas sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabot sa buhay ko, kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabot sa buhay ko, kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang mahinuin mga mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Amen, hallelujah. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabot sa buhay ko, kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y lawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabot sa buhay ko, kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo aking sasambitin. Yes, Lord, hallelujah! Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat ko sa'yo walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Lord, hallelujah! Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat ko sa'yo walang hanggan. Salamat, Lord, sa'yo aming Ama. Salamat sa iyong mga likha. Salamat sa liwanag araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat
Panginoong Isus. Amen. Hallelujah. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Amen. Hallelujah, hallelujah. Walang hanggan pasasalamat. Hallelujah, hallelujah. Ang sa iyo aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa iyo, walang hanggan. Isun, hallelujah! Walang hanggan pasasalamat ang sa iyo aking sasabihin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat ko sa iyo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritu Banal. Amen. Hallelujah. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Islon, hallelujah. Salamat sa bawat pagsubok. Salamat sa tibay ng loob. Salamat sa landas ng pagbabago. Salamat, salamat sa iyo. Yes, Lord, purihin ka, hallelujah. Walang hanggang pasasalamat. Yes, Lord, hallelujah. Ang sa iyo aking sasabihin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa iyo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat ang sa iyo'y aking sasabihin. Is Lord, hallelujah. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat ko sa iyo, walang hanggan. Amen, hallelujah, puring ka, hallelujah. Walang hanggan pasasalamat. Is Lord, hallelujah, hallelujah. Sa iyo aking sasabihin, maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat ko sa iyo'y walang hanggan. Pasasalamat ko sa iyo'y walang hanggan. Hallelujah, hallelujah. Pasasalamat ko sa iyo'y walang hanggan. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sa Diyos umiibig. Ay dapat basta ang kanyang tatawid, ang Diyos ang pinupuri, narito ako'y masaya kung kayong ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nanggulo
hallelujah. Araw ay nalalapit at tayo ay nanalhin sa langit tunay na tahanan natin. Atin na makakapiling ang naunang umarang upang pinahuli pang pagkahiwalay. Men hallelujah, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, kahit ang pagmasdan kanyang tatawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya sama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig, kung nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. O Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Amen, hallelujah. Landas ko ay nasa kadiliman, titiyak ang nilalakaran. Amen, hallelujah. Hirap at lungkot ay laging pasan, at tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparami. Men hallelujah. Ang buhay ko'y dahil binago niya unang. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon ako'y ligtas. Ang buhay ko, si Kristo ang may hawak. Amen, hallelujah. Sa aking landas, pag-ibig niya laging namamalas. Nang si Kristo, amen, aking natagpuan. Huli ka, hallelujah. Lahat ng hirap ay naparang. Ang buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparami. Nagluto at hallelujah. Buhay ko'y dating binago niya unahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo aking natagpuan. Amen, hallelujah. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dahil binago niya unahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O kay sarap humawik, hawili ka sa langit. Amen, hallelujah. Puso mo humiinda sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa inaawit, umunyi pati anghel sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga hilig, mga langit, ibang ligayang sa iyong hatid, na hindi kayang lumasan. Ano mga hilig, mga sanlibutan, ang buhay namin doon ay nagturo sa iba.
ay masikat at masaya. Magmula na si Jesus ay makilala. Amen. Hallelujah, hallelujah. La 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 la. Puso lumiindak sa buwan. Amen. Nagdala ligaya. Mga wiling makalahinuhon, iba'y ngayang sa'yo'y hati na hindi kayang bumasan. Ano bang wiling makasalimutan? Ang buhay namin noon ay nagdurusa. Dahil masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Sa kahit lapit mo akin, upang ako iyong mahigit. Lahat ng pagsabot ko, oh Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Magagawa natin kung ang lahat alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang sa buhay na walang hanggan, nawa natin kung ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magagawa na magsaklungan. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang inabukasan sa buhay na walang hanggan. Iba ang Diyos ay buhay, iba ang Diyos ay buhay, iba ang Diyos ay buhay. Nadaramak sa buong katawan, nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. Hallelujah! Oh, iba ang Diyos ay buhay, iba ang Diyos ay iba nadaramak sa buong katawan. Amen, hallelujah! Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. Iba ang Diyos ay buhay, amen! Diyos ay buhay, iba ang Diyos ay buhay, nadaramak sa buong katawan. Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmulan ng gabi ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmulan ng gabi ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan, iba sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na tawinan, hamang-hamang kaniyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo tukunin niya, tatalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, buod sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan, amen, hallelujah! Sa ating Panginoon may kagalakan ng kawitan, sa kamang-kamang kaniyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo dadalhin niya sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Amen, hallelujah! Ang aking puso may kagalakan, amen, hallelujah! Di Panginoon may kagalakan, kawitan sa kamang
babalik dito upang tayo dadalhin niya kalangitan. Sa paglilingkod sa ating Panginoon, sa buhay na wala nang lahat, yung kahulog kung paralit tutulungan lang. Amen. Praise the Lord. Purihin mo ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At sa kapay lamang po mga minamahal ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Ako ba'y nagpapaabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagpaparangal at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po muli sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo po'y nagbibigay ng dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang na mahal na pastor, Weldy Estrada Almeda, at sa kanila pong mga beloved children, amen, at sa kanila pong mga pamilya, at lagi po nating inaalala mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen, at sa ating pong mga beloved elders na kapiling po natin, beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker, mga minamahal na pinangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, katuwang po ang ating beloved sister, Ate Vines Nier, praise the Lord. At sa ating pong beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube, and Facebook, praise the Lord. Praise the Lord. At maging sa mga beloved bisita, kung meron pong baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating dearly beloved pastor, Weldy Estrada Almeda, at ng ating dearly
Pastor Lina C. Almeda. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purit po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po ay dadako sa susunod na bahagi ng ating banal na gawain, ang pakikinig sa mga patutuo, amen, ng ating minamahal mga kapatiran para po sa ating mga minamahal na bisita. Ang patutuo ay paglalahad ng mga karanasan ng mga anak ng Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, kung paano po kami pinagpala, pinagaling, binago, nilutas ang aming mga mabibigat na problema at pinalaya sa iba't ibang uri ng bisyo at masamang ugali at marami pa pong iba. Amen? Na ito ang tunay na pruweba na ang salita ng Diyos na aming napakinggan buhat sa ating minamahal, ginagalang mahal pastor, ang huling propeta ng Diyos ay katotohanan. Amen? Sapagkat ang sabi sa Bible, sa unang Korinto, Kabanata 2, talatay 4 hanggang 5, at ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang inyong pananampalataya ay huwag na mahal ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Napakapalad, pinagpala ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, na nabigyan muli ng pagkakataon, mag-testify, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sapagkat hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataon upang magpasalamat, amen, mag-testify sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At kung tayo po mga minamahal, amen, ay nag-aalinlangan, wag na wag po mga minamahal, yan po ay gawa ng kaawayan, mga minamahal, amen. At wag po nating isipin, mga minamahal, na tayo po lagi ay kinukuha, amen. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag lagi tayong kinukuha, nagiging pagpapala po tayo, mga minamahal. Amen? Sa lahat na nakakapakinig sa ating mga patutuo, tayo po'y nagiging pagpapala. Amen? Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sa pagbubukas po ng ating testimony portion, mga minamahal. Amen? Narito po ang ating beloved brother Romel Morante, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at maghanda po ating beloved sister Adela Dumanday. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At inabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating minamahal, Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa hindi po malilimutang turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa kanila pong mga anak, at ganoon din po sa ating mga beloved elders, at ganoon din po sa ating pastoral workers na pinapangasiwahan po ng ating beloved Ordained Preacher Kuya Bubuynir, at ganoon din po sa kanilang anak. At ganoon din po sa aking mga minamahal na nanonood po ng Facebook Live viewers. At ganoon din po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran. Isa pong mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At akin na naman po muli, pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya po, na ginawa niya po sa aking buhay. Alam niyo po, mga minamahal, Diyan po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay may isa pong taga Jesus Miracle Crusade International Ministry,
ang nagbabahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, at nung una po, mga minamahal, ay hindi ko po ito binabaliwala ko lang po, hindi ko po binibigyan ng kahalagahan. Subalit po ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinagkaluban niya po ako. At ito po ay naging susi na po upang ako po ay makadalo sa kanya pong banal na gawain. Praise the Lord. At ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking mga tagla-taglay na bisyo, tulad po ng pag-iinom ng alak, paninigarilyo, mga hindi kaaya-ayang pananalita, ay ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Kaya ako po ay labis-labis po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon din po, aking na naman pong pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, dyan po sa aking pinagtrabahuhan ko po ay napakahigpit po, mga minamahal. At sa tuwing overnight lang po ako nakakadalo. Alam niyo po, mga minamahal, dahil ako po ay hangad na hangad ko pong makadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na manager ko po kung pwede na po ay ilipat na lang po yung aking diop po sa linggo. Subalit po, mga minamahal, ay hindi po siya po pumayag. At ayun po, mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil binigyan niya po ako ng lakas ng loob upang iwanan ko po ang aking trabaho. Alam niyo po, mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako na po ay nakakadalo ng 3 bisis po sa isang Amen. linggo. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung iniwan ko po ang aking trabaho, ay hindi po ako pinabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay labis-labis po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po ang aking nasubukan po, mga minamahal, ang pagbibigay po pala ng ikaputhandog sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay susi po ng pagpapala. Alam niyo po, mga minamahal, at humiling po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa panggastos ko po, sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko po. At ito po ay binigay po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking hinihingi ko po. Kaya ako po ay labis-labis po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapala niya po, maging sa pinakamalaking pagpapala hanggang sa pinakamaliit. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan, pagsasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Igalbis po sa ating beloved brother Romel Morante sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Kung meron mo tayong nanaisin, mga minamahal, sa ibabaw ng mundo, mga minamahal, walang iba, kundi ang patuloy na mapaglingkuran ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Huwag nating hangarin ang mga material na bagay, mga minamahal, sapagkat laging ipinapangaral sa pulpito, mga minamahal, na ang lahat ng mga bagay sa ibabaw ng mundo, lahat yan may katapusan, mga minamahal. May ending, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kapag ang ininasa mo ay ang espiritual na bagay, walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen? Walang ending yan, mga minamahal. Amen. Walang hanggang buhay ipagkakalob sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo na po magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakanda na po ang ating beloved sister Adela Dumantay, praise the Lord. Atin pong pakinggan ating beloved sister Adela Dumantay sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maghanda po ating beloved brother Mark de la Cruz. Praise the Lord. Pumalakpak, pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Hallelujah. Ang pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating ginagalang at minamahal na Evangelist Will Estrada Almeida.
Ganon din mga minamahal, turot aral ng ating assistant pastoral, Lina C. Almeida, sa kanilang mga children. Binabati ko rin mga minamahal ang lahat ng mga workers, pangangasiwa ng ating order and preacher, Brother Buboy Nir, sa kanyang family, Sister Divine, at sa iyo mga kapatiran bago man o datihan, magandang hapon na po sa ating lahat. Ako'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil binigyan na naman ako ng pagkakataon na ipahayag ang kabutihan ng ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus mula na kami makakilala po sa Kanya. Nakilala ko po ang pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa aking mga karamdaman tulad ng masakitin ng ulo, back pain, rayuma at higit ang aking kidney trouble, mga minamahal. Ang nagpahirap sa aking napakatagal na panahon, mga minamahal, yung aking kidney trouble. Akala ko ikakamatay ko na, mga minamahal. Subalit may layunin pala ang pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, Amen. mga Praise the minamahal. Lord. Praise the Lord. Ako'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil mula nang kami naglilingkod na, nakakilala kami, mga minamahal, nakasunod kami sa tamang pagbibigay, mga minamahal, binagubo ang aming buhay, mga minamahal. Dati-rati, mga minamahal, napakahirap ang aking buhay, mga minamahal. Andyan, wala akong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Akala ko, mga minamahal, hanggang doon lang kami, mga minamahal. Subalit mapagpala ang pinakamamahal na Panginoon Hesus, binagubo ang aming buhay, mga minamahal. Praise Kaya the Lord. ako'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking mga pamilya sa dako ng Maynila, ganun din sa ibang bansa, mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Adela Dumantay. Praise the Lord. At sa kanyang pinagpalang patutuo, mga minamahal. Amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay talagang napakabuti na Diyos. Amen. Sapagkat mga minamahal, nang tayo po ay tinawag ng ating dakilang Diyos, tayo po ay punong-puno ng problema. Talagang hindi makatulog sa gabi, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, amen? Sapagkat yung iba sa atin, talagang maraming utang, mga minamahal, amen? Yung iba sa atin, talagang pinupuntan na sa bahay, yung iba nagtatago pa, mga minamahal, sa silong ng kadre. At kapag tinanong yung anak, sasabihin doon sa anak, ibibilin, kapag may naghanap sa akin, sabihin mo, wala ko. Nagsisinungaling pa, mga minamahal, amen. Kaya talagang napaka laking pagpapala, mga minamahal, nang tayo po'y tawagin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sa anong layunin? Sa dakilang layunin upang tayo po'y pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya't maraming nagsasabi, mga minamahal, sinasabi nila ay yung kanilang bisyo, kayang-kaya daw nilang alisin, mga minamahal. Amen? At yung kanila daw yung pag-iinom, mga minamahal, kayang-kaya daw nilang baguhin. Subalit, mga minamahal, isang napakalaking kasinungalingan, mga minamahal, sapagkat yung manager ng dyan po sa Unitap, yung aking manager, mga minamahal, sabi niya, kayang-kaya daw niya, mga minamahal. Isang linggo na kaya niya, mga minamahal. Isang linggo na alis niya ang sigarilyo, subalit paglipas ng isang linggo, balik ulit sa dati, mga minamahal, mas malala pa. Nung una, tig-isang stick lang sa isang araw, ngayon, tig-5 stick na, mga minamahal. Amen. Kaya mga minamahal, kapag tayo ay na kay Kristo, mga minamahal, totoong pagbabago ang ibibigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Aalisin lahat ng mga bisyo, mga minamahal, yung ating mga kahirapan sa buhay, mga minamahal. Amen. Aalisin niya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Maging yung ating mga utang, babayaran lahat yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung ikay hindi naglilingkod sa ating dakilang Diyos, ikay nasa kahirapan, ngayon na ikay naglingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, pagpapalain kang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Merong magtatanong, Brad, matagal na ako naglilingkod, bakit hindi pa ako pinagpapala? Mali po, mga minamahal. Amen? Pinagpala ka na. Mula nang ikay tawagin ng ating dakilang Diyos, ilagay sa Jesus Miracle Crusade International Ministry,
pinagpala ka na ng ating dakilang Diyos. Hindi lamang natin alam magpasalamat. Amen? Hindi lamang natin alam. Kaya dapat nating malaman, mga minamahal, magpasalamat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved brother Mark de la Cruz. Amen? Ating pong pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At maghanda po ating beloved sister Eileen Okasaki. Praise the Lord. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Kaya bumati ng magandang hapon nung nagkitang bati sa ating dakilang pinagbahan ng ating pinakamalapay ng Jesus at sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, at hindi natin makakalimutan ang aral turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa ating sa kanilang beloved children. At magandang hapon na rin sa ating beloved Origin Preacher, Bobinir, sa kanilang beloved anak, at sa ating beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo pong lahat, mga minamahal kong kapatiran, magandang hapon po. At ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamalapay na Jesus sa pag-iingat niya sa aming buhay sa araw-araw. Talagang nandiyan mga disgrasya na mga checkpoint pa ni mahal. Nandiyan po yung pag-iingat mo sa amin. Ako ay napupuri na papasalamat din sa ating pinakamalapay na Jesus. Mura nung hindi pa mo namin nakilala ang ating pinakamalapay na Jesus. Nandiyan po ay ni mahal na sa murang edad po ni mahal muli na hindi nakayanan ng aking physical na pangatawan ng sakit na diabetes pa ni mahal. Hanggang sa dumating sa point na dalhin po ako sa hospital na hindi nakayanin ang aking katawan. Halos gamot. Ayaw na konsultahin po ng aking yung aking ugat po ni mahal. Nandiyan po ni mahal, lalo pang lumalala po yung aking sakit po ni mahal. Hanggang sa dalawa na po yung nag-aasikaso sa akin na doktor. Pero nandiyan po ni mahal na wala po silang halos nagawa. Wala po silang nagawa ni mahal sa aking karamdaman. At ako ay napupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay na Diyos dahil sa aking mahal kong kuya, unang nakakilala sa ating pinakamalapay na Diyos. Kayo po ay sineran po ng mga kabutihan po ng ating pinakamalapay na Diyos. Pero hindi po kami naniwala agad manimahal dahil alam niyo naman sa Rado Katolika po kami, may pinaniniwalaan din. Pero nandiyan po yung mahal na hanggang sa wala na po kami magawa, baon na po sa utang. Wala na pong pangkuha na ng pambayad sa ospital. Aming arian po ni mahal talagang nandiyan na nawaldas na po na isang lana. Pero nandiyan po ni mahal na ako yan napupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay na Diyos. Wala po kami nagawa na sumama po sa aking mahal kong kuya. Dinala po kami sa gawain po ng ating pinakamalapay na Diyos. Nandiyan po ni mahal. Agad po yan. Nandiyan po ni mahal na bago po kami sumama sa ating pinakamalapay na Diyos, aking mahal kong kuya. Lumabas po kami sa ospital man ni mahal. Pumili na pirma aking mahal kong ina sa media man ni mahal. Sabi po ng doktor, hindi pa raw ako pwedeng lumabas dahil hindi pa raw ako magaling. Pero nandiyan po yun mahal na nagpumilit po aking mahal kong ina. Wala na po kaming panggastos man ni mahal at wala na rin wala pong kagalingan. Ngunit nandiyan ba yun mahal bago ko po kami ilabas man ni mahal. Nandiyan po yung tinaningan po ako ng isang linggo. Bagamat nandiyan po naman na bahala po ang aking mahal kong ina. Pero nandiyan po yung mahal na bago yan sumama kami sa aking mahal kong kuya na sa gawain po natin pinakamalapay ng Jesus, sa pakikinig po ng salita ng ating pinakamalapay ng Jesus hanggang sa matapos. Kayo po ay tumanggap po ng bautismo tubig sa ating pinakamalapay ng Jesus. Unang dalangin ng ating beloved pastor. Kabalikat po ng mga gagawa. Nandiyan po ay naman aking karamdaman ng diabetes, yung talang aking buhay. Pinagaling po ng ating pinakamalapay. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, Praise the hallelujah. Lord.
At ako'y nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay Jesus sa pagbago niya aking buhay. Mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Yung panalita na hindi kaya sa aking mga magulang. Bagamat wala po akong maipatutupong mga bisyo pa ni Mal dahil bata pa po ako ni Mal na kakilala na po ako sa ating pinakamalapay na Jesus. Mga bisyo, hindi ko po hindi ko po natikman po yung mga bisyo ng mga alak po ni Mahal. Pero ang ano ko lang po, halos hanggang sa pananatili ko po sa pagdalo sa gawain po natin pinakamalapay ng Jesus. Nandiyan po ni Mahal na sa nagkakaroon po ako ng edad hanggang 15 hanggang 17 po ni Mahal. Sabi ko sa aking sarili, susubukan ko po yung buhay sa libutan. Bagamat nandiyan po ni Mahal na hindi ko po inasahan sa aking sarili. Nandiyan po ni Mahal na hindi po rin po ako hinadlagan ng aking mahal kong ina na ako'y maranasan ko po ang anong buhay sa libutan. Nandiyan po ni Mahal hanggang sa nagagawa ko na po lahat. Pero ang iniiwasan ko yung magbisyo po ni Mahal. Hanggang sa wala na pong hindi na dumadalo sa gawain ng ating pinakamalapay na Jesus. Hanggang sa dumating na po yung hindi na talaga ako dumadalo. Nandiyan po ni Mahal na bumalik po yung aking karamdaman. Higit pa sa aking inaasahan po ni Mahal. Halos hindi na ako makahinga. Hindi na ako wala pong hindi ako pinalakan ng ating pinakamalapay Panginoon. Nandiyan po ni Mahal ang aking pagsisisi sa ating pinakamalapay na Jesus. Humingi po ng prayer request ang aking mahal kong ina. Hanggang sa ako'y puntahan po ng mga manggagawa po ni Mahal, nakaratay sa higaan. Nandiyan po ni Mahal na ako'y pinanalangin po nila hanggang nagsisi kami po sa aking mga pagkukulang sa ating pinakamalapay na Jesus. Aling pa yung Mahal na parang dumalo. Nung Elias po ako, sabi niya, dumalo ka, bumalik ka sa ating pinakamalapay na Jesus. Hanggang sa ako'y bumalik sa ating pinakamalapay na Jesus. Hanggang parang nagdahilan po ako. Ako'y tudaling pinagaling po na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ako'y nagpupuri mapasalamat sa ating pinakamalapay na Jesus. Dahil sa mga pagpapala niya na binibigyan niya po sa amin ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat sa ating pinakamalapay na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapay Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Mark de la Cruz at sa kanyang pinagpalang patuto. Amen. Kapag meron po tayong diabetes, mga minamahal, amen, yan po ay talagang hindi yan simpleng karamdaman, mga minamahal. Sapagkat ang diabetes, mga minamahal, parang anay yan sa katawan ng tao, mga minamahal. Makikita natin, isang bahay, makikita mo, maganda, pero sa loob niyan, yung mga kahoy niya, bulok-bulok na. Ganun din po ang taong may diabetes, mga minamahal. Amen. Ang tinitira niyan, yung loob ng katawan, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Ating beloved kapatid, nang siya'y maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa pangalan ni Jesus, binautismohan, mga minamahal, sa tubig, sa pangalan ni Jesus, yung kanyang diabetes, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At babala, mga minamahal, amen, kapag tayo pinagaling na ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, wag po nating isipin ang tumigil sa paglingkod, sa tumalikod sa ating pinakamamalapay sapagkat yung karamdaman natin, mga minamahal, na inalis, pinagaling na ating dakilang Diyos, babalik pa rin yan, mga minamahal. Sapagkat yung espiritu ng ating dakilang Diyos aalis sa ating katawan. Sapagkat ang ating katawan po ay templo ng ating pinakamamalapay Diyos. Kapag umalis ang ating pinakamamalapay, ang papalit yung kaaway na po, na punong-puno ng karamdaman. Kaya mas nagiging malala yung kalagayan ng taong ngayon, mga minamahal. Amen? Pumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamalapay. Everybody shout, praise the Lord! Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. At na po binibigyan po pagkakataon sa ating beloved sister Eileen Okasaki. Siya na po ang huling magpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus. At maganda na po ang ating mga beloved choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri
pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, at lagi din po nating inaalala ang mga banal na turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po, ako din po yung nagpapabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po o datihan. Ako po yung nagpapabot ng isang mapagpalang hapon na po sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong ipinagkaloob niya sa akin upang akin po siyang mapapurihan at maluwalhati sa kanyang mga kamanghamang gawa sa aming buhay. And dyan, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kami nga po ay nakakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa amin po, dahil po sa aming pong beloved mga lolo at lola, dahil sila po ang naunang nakakilala dito. Andyan na simula po nung kami po ay isilang hanggang sa mga oras na ito, andyan na itong banal na gawain na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aming kinagisnan. Kaya lubos-lubos po namin pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay nga po na kami po ay napabilang sa kanyang totoong banal na gawain, kaya lubos-lubos po namin yung pinapasalamatan. Ganon din po, nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tinuruan niyo po kami magsuot ng may kabanalan, kung paano magpuri at sumamba sa Kanya. Diyan, nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil maalala ko lamang po nung ako po ay nagkaroon ng mild ulcer, nung ako pa po ay nag-aaral ng college, and dyan na sobrang hirap po dahil every time na papasok po sa klase, andyan na hindi pa ako makapag-concentrate sa aking pag-aaral dahil andyan nga po sinusumpong ng pananakit ng tiyan, andyan na nung nagpa-check up po, andyan po na mild ulcer daw po at kapag hindi daw po naagapan, mas lalong lalala. Andyan na, hindi na po ako bumalik sa ospital. Andyan, subalit, patuloy lamang pong dumalo sa kanyang banal na gawain, nagsumamo, sinamahan ng pag-aayuno. Andyan na, mula po noon hanggang sa mga oras na ito, hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yan. Kaya lubos-lubos ko po yung Praise the Lord. pinapasalamatan sa ating Hallelujah. Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, lubos-lubos din po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po niyang pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan sa kalakasan, kalusugan ng aming pangangatawan dahil andyan po na last week lamang ay last Thursday and Friday po andyan na nagkaroon po ng trangkaso ang iyong abang lingkod. Subalit, after 2 days lamang po andyan na ako po ay lubusan ng pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Andyan na ilang araw din po hindi nakapasok sa trabaho. Subalit, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan ang kalakasan, kalusugan na hindi niya po hinayaang lumiban sa kanyang banal na gawain. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last week lamang po andyan na ang aming pong beloved mother ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at siya po ay nakarating ng maluwalhati sa kanya sa ibayong dagat sa kanyang pagtatrabaho. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinagkalooban din po siya ng mabait na amo. Kaya lubos-lubos po namin yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw niya pong pag-iingat sa akin sa trabaho hanggang sa pag-uwi. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Aileen Okasaki. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi lamang po ang ating beloved kapatid. Talagang ang trinangkaso, marami po tayong mga minamahal. Amen. Subalit sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, walang tinitik na gamot. Subalit patuloy na pinalalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At patuloy lamang po tayo sa ating pagdalo, mga minamahal, lalong-lalo na sa overnight upang mas marami pa po tayong mapakinggang mga patotoo galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At dito na po nagtatapos mga minamahal ang ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ang lahat ng kapurihan na pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At tayo po'y tumayo mga minamahal habang naghahanda ating mga beloved mga awit. Amen. Ating purihin ang ating dakilang Diyos. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all.
How he saved my soul and he made me whole, made me a brand new soul. Just walking with him makes me feel like he's the soul. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than time or he can bear. And with the tone of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than time or he can bear. And with the tone of each new day, I just got to say I love you more today than I did yesterday. I love you more today than I did yesterday. Amen. Hallelujah. Love him so much more than time or he can bear. And with the dawn of each new day, I just got to say I love you more today than I did yesterday. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalampayang susi. Tayo po yung manatiling magatayo. Mga minamahal, atin pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pinakamamahal na payang susi. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry from San Carlos Outreach, the combined beloved youth, singles, and Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Hallelujah. Muli tayo po'y sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ito pinakamalaki. Hallelujah. Tayo po mga minamahal ko, magkaisang dumalangin minsan. Narito ang banal na presensya ng mga Panginoon sa ating kalagitnaan. Sa mga hindi pa nakadarama. Pag na tayong maghintay pa, mga minamahal ko, hallelujah. Kundi magsikap ang bawat isa. Muli nating saliksikin natin po mga puso. Hallelujah. Dakilang Diyos sa mabanal, makapangyarihan sa lahat. Alam ang Ginoo, siya sa atin po kami. Saan mo kami nagkulang, nagkaasala, aming nabigati, nabigyan ka ng sama ng loob. Alam ang Ginoo. In our unguarded moments, alam ang Ginoo, nagkasala kami sa iyo. Kami nakabagay ng mga hindi kaaya-aya mga salita. Maging aming mga isip. Hallelujah, hallelujah. Kaya Panginoon, marapatin mo naman na mga karamihan ito, mga pagkakasalang ito. Sana mga minamahal ko, linisin mo po kami patawa. Maging karapat dapat na mo kami tumanggap ng pababa ng Espiritu. Pusa ng iyong Santong Espiritu. Sa pangalan ng panalangin, ay yung taong nilang isa. Amin na mahal Evangelista Willis Tadalmena. Kasama mahal na mga lahat ito'y aming samot para at aming sama-samang itinataboy ang lahat ng uri ng demonyo. Jesus, sa pangalan na Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin kung napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless the beloved choirs. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po'y sinamahan sa hapong ito at ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal ko'y minsanan pa mga minamahal. Dumaloy mga minamahal ko sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Bagamat may kakauntian ang ating pong mga bilang, pero hindi yan po ang mga minamahal ko nagiging dahilan o yan po nahahadlangan mga minamahal ko, hallelujah, ng masaganang kapuspusan mga minamahal ko ng kanyang Santong Espiritu, mga minamahal. Pumalakpak mga minamahal ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po mga minamahal ko'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan. Ang pagpapaliwanag po mga minamahal ng kahalagahan ng ating pong pagkakaloob, ng ating pong mga ikasampung bahagi at mga handog. At ito nga po mga minamahal ko, hallelujah, hindi po natin talagang nilalaktawan mga minamahal. Bawat pananambahan, mga minamahal ko, masinop na ipinapaliwanag, mga minamahal ko ang kahalagahan nito. Mga minamahal ko, hallelujah, upang ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, patuloy na makasunod, makatalima, mga minamahal ko, sa ipinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah. Ngunit bago lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadaghila at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, ang ating pong mapagpalang Diyos, mapagpalang Ama sa langit. Pumalakpak ang mga narito, mga minamahal ko, hallelujah. Lahat ng gustong pagpalain, magsabi ng malakas na praise the Lord. Of course, syempre, mga minamahal ko, walang aayaw sa pagpapala, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon ng dobleng paggalang at mga minamahal ko, hallelujah. Pag-respeto mga minamahal ko na aking pinapaabot sa man of God, sa ating pong minamahal Evangelista Weldes Stradalmeda, at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ang kanila pong mga ulirang halimbawa, mga minamahal kinarian, mga minamahal ko, hallelujah. Pwede nating gawing pattern, amen, at hindi lamang pattern, hindi lamang inspirasyon ng mga minamahal ko, kundi mga minamahal ko maging guide po natin, mga minamahal ko, hallelujah, para sa atin pong spiritual na buhay. At nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak na nakaantabay, mga minamahal ko, hallelujah, bilang katuwang, mga minamahal ko ng ating pong banal na ministeryo, para mga minamahal ko, hallelujah, patuloy na talagang mapangasiwaan ng gusto, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, sapagkat worldwide po itong ating pong ministry, amen. Ating congregation, mga minamahal ko, hallelujah, pinagpala sa lahat ng pinagpala, pumalakpak ang mga anak ng Diyos. At ang kanila pong mga extensions, mga minamahal ko, ako rin pinagbibigay galang at bumabati ng magandang hapon sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal anak, beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon ay pong pinapaabot sa lahat ng ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking pong mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli natin tunghayan sa ito, mga minamahal ko, kaugnay sa ating pong pagpapaliwanag, mga minamahal ko. Yung isa sa mga pamilyar na tagpo dito sa banal na kasulatan, mga minamahal ko, patungkol doon sa the feeding of 5,000 men and more. Doon sa pagpapakain sa mga 5,000 kalalakihan, at ang sabi ko nga, 5,000 men and more, sapagkat hindi pa po isinama sa bilang, mga minamahal ko, yung mga kababaihan at yung mga bata, mga minamahal ko, nakasama doon sa crowd, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, at alam natin, mga minamahal ko, hallelujah, dito po sa ang teksto po natin, mga minamahal ko, hallelujah, aklat ng Mateo, kabanatang 14, mula
talatang 15 hanggang 20, mga minamahal ko. At hindi na natin mga mababasahin, mga minamahal ko, sapagkat alam po natin, mga minamahal ko, yung mga mahalagang detalye, mga minamahal ko ng tagpong ito. At yun nga, mga minamahal ko, talagang nung magtatakip silim na, mga minamahal ko, at malapit na ang magabihan, mga minamahal ko, talagang nagkaroon, mga minamahal ko, ng pangamba ang mga disipulo sapagkat sila po'y nasa ilang that time. Amen? Sila nga po, mga minamahal ko, sumusunod sa pangangaral ng mga Panginoon hanggang sa talagang dumidilim na, kumbaga, mga minamahal ko, ng problema ang mga alagad, mga minamahal ko. Paano nga po nila, mga minamahal ko, i-handle yung crowd? Amen? Hindi po sa mga minamahal ko, hallelujah, sa orderly handling, kumbaga, mga minamahal, doon sa pagpapakain. Dito, mga minamahal ko, di ba? Pagka talagang marami tayong papakainin, mga minamahal, grabe yung mga minamahal ko, amen? Talagang ginagawa po nating kaparaanan, mga minamahal ko, para magkasya. Mga minamahal, that time, mga minamahal ko, sila po'y nasa ilang. Wala silang option, mga minamahal ko, to buy food, amen? Wala namang bakery doon sa ilang. Amen? Walang palengke. So, paano mo nga pakakainin yung bilang na ganyan, mga minamahal ko, na lubhang napakarami. So, ang sabi ng mga disipulo, Mahal na Panginoon, pwede bang sabihan mo na sila'y magsiyaon na, mga minamahal ko? Hallelujah, sapagkat para naman sila'y makabili ng kanilang makakain. Pero ang sabi nga ng mahal na Panginoon, they need not leave, mga minamahal ko. Ang sabi nga, hindi naman sila kailangang umalis. Ano bang meron kayo dyan? Ang sabi naman ng Panginoon doon sa mga alagad, mga minamahal ko. At yun nga, mga minamahal ko, hallelujah, doon sa karamihan ng crowd. Amen? Meron pong may dalang, mga minamahal ko, hallelujah, 2 isda at 5 tinapay. So mga minamahal ko, hallelujah, yung sabi kaagad ng disipulo, mga minamahal ko, ng isang alagad, mga minamahal ko, habang siya'y tinatanong ng mga Panginoon, naroon kaagad, mga minamahal ko, hallelujah, hindi naman lang niya, mga minamahal, masabi sa mga Panginoon, hallelujah, meron lamang tayong 2 isda rito at 5 tinapay. Kung aanalisin mo yung statement ng disciple, mga minamahal ko, kulang na lang nasabihin niya sa mga Panginoon, paano magkakasya ang 2 isda at 5 tinapay sa ganitong bilang? Amen? So, mga minamahal ko, hindi man na account, mga minamahal ko ng Biblia, mga minamahal ko, pero talagang, mga minamahal, naroon, mga minamahal, yung pag-aalala, pag-worry, mga minamahal ko ng alagad, sapagkat, tama nga naman, mga minamahal ko, kung pairalin po natin, mga minamahal ko, yung logic, amen, yung lohiko, mga minamahal ko, paano nga magkakasya yung 2 isda at 5 tinapay? Sa kahit 10 katao, mga minamahal ko, talagang, it's impossible, mga minamahal, amen? Kumbaga, hindi pwede. Pero mga minamahal ko, sa Diyos ba, mga minamahal ko, may imposible? Amen? Siya nga ay Diyos na nagpaparami. Hindi lamang siya nagdaragdag, but He is a multiplying God. Palakpakan po natin ating pinakamamahal ng Panginoon. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, wala nang kesyo-kesyo. Mga minamahal ko, hallelujah. Dali niyo rito sa akin ang 5 tinapay at 2 isda. At yun na nga, to cut it short, mga minamahal, nung maipanalangin na naman ang Panginoon ang 2 isda at 5 tinapay, mga minamahal ko. Okay? So, anong ginawa, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga alagad? I-distribute nyo na. So, mga minamahal ko, hallelujah, nung dinidistribute na, mga minamahal ko, hallelujah, yung, di ba, nagmula lamang doon sa 2 isda at 5 tinapay, mga minamahal ko, hallelujah, pero, mga minamahal ko, ang himala ng mga Panginoon
sapagkat siya ay Diyos na nagpaparami, siya ay Diyos ng kasaganaan, mga minamahal ko. Walang imposible sa Kanya, mga minamahal ko. Ang maliliit na halaga ay pwede niyang gawing malaking halaga. At times, mga minamahal ko, a millionfold, 100-fold. Sa totoo lang, walang limitasyon. Amen? Kapag mag-multiply ang mahal na Panginoon. Kapag ko ating mga minamahal ko, hindi mga kasama yung mga kababaihan. Pero mga minamahal ko, hallelujah. At ang mga bata, mga minamahal ko. Pero ang himala, mga minamahal ko, hallelujah. Ano nangyari? Pagkatapos na sila ay mga busog, makakain ng husto. Bakit may mga tulog, mga minamahal? Hallelujah. Amen? Sumobra pa. Amen? Ng ilang baskets, mga minamahal ko? 12 baskets full, mga minamahal ko. Hallelujah. Talagang, mga minamahal ko. Hallelujah. Paano nangyari? Amen? Yan ay sapagkat, mga minamahal ko. Hallelujah. May Diyos, mga minamahal ko, na pwedeng, mga minamahal ko. Hallelujah. Na talagang, mga minamahal ko. Hallelujah. Magpala. Mga minamahal ko. Ang sabi nga, mga minamahal ko. Hallelujah. And God is able to make all grace abound to you, so that, mga minamahal ko, you will have, mga minamahal ko, hallelujah, your sufficiency in all things. At magkaroon ka, hallelujah, ng kakayahan, kapasidad, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, di ba? Talagang mamayani o mga minamahal ko, hallelujah, talagang magbunga. You'll be abounding, mga minamahal ko, into good works na sinasabi nga ng banal na kasulatan. Amen? So maaring gawin ng Diyos na ang mga pagpapalo, mga minamahal ngayon ay maliit, pwedeng paramihin naman ang Panginoon. Ngayon ang posisyon mo ay mababa, pwede kang iangat, itaas ng mahal ang Panginoon. Ngayon nagkukulang ka ng karunungan, pwede kang bigyan ng wisdom ng mahal ang Panginoon. Nag-uumpisa ka bilang isang negosyante, mga minamahal ko, entrepreneur, wala kang alam, pwedeng bigyan ka ng skill ng mahal ang Panginoon para umunlad ka, umasenso ka, mga minamahal ko, hallelujah. Sa lahat, mga minamahal ko, amen? Nang gawa ng iyong kamay ay pagpapalain. Napurihin natin ang pinakamamahal ang Panginoon, hallelujah. Talagang, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi lang natin napatunayan, mga minamahal ko, hallelujah, gaano katotoo itong mga tagpong ito, mga minamahal ko. But in actual, mga minamahal ko, hallelujah, setting, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang naranasan po natin. Amen? Tayo mismo, mga minamahal ko, hallelujah, ang nakaranas nitong mga minamahal ko, mga himalang itong namahal ang Panginoon, basta't marunong tayo sumunod. Basta't marunong tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang kapag mga minamahal ko, hallelujah, tayo po may pagkakataon, mga minamahal na maggamit ng mahal ang Panginoon, hallelujah, talagang naroon, mga minamahal ko, hallelujah, yung ating pong pagkukusa. Amen? Wala sanang himala na nangyari kapag walang bata, mga minamahal ko, na talagang, mga minamahal ko, willingly, and mga minamahal ko, hallelujah, talagang walang halong pagdadamot. Amen? Hindi umiral sa kanya yung survival instinct. Hindi umiral sa kanya. Bata yun, mga minamahal ko. By nature ang bata, madamot. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, siguro para mga minamahal ko, pagkuhanan natin ng magandang halimbawa, mga minamahal ko, amen? Na mga minamahal ko, hallelujah, out of that numbers, mga minamahal ko, yung tutuusin, mga minamahal, ba't ko pa ito ilalabas? Ay, hindi naman magkakasya itong 5 tinapay na ito, 2 isda. Sa akin, okay na ito. Di ba? Mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, anong meron kayo dyan? Mga minamahal, kadakaraka, may mga minamahal nagtaas. Meron ako ditong 2 isda at 5 tinapay. Yan po, mga minamahal ko, hallelujah, ay mga minamahal, sumisimbolo, mga minamahal ko ng kanyang hindi pagiging madamot. Kanyang mapagbigay na puso. Mga minamahal ko, hallelujah, hindi umiiral sa kanya yung pagiging makasarili, mga minamahal. Amen? Kaya naman, mga minamahal ko, talagang nasaksihan nila ang mapagpalang kamay ng mahal na Panginoon, ang multiplying power ng mahal na Panginoon that time, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang may pinagmulan kasi. Amen?
Kaya kaagad tinanong na malapangin, anong meron kayo dyan? Anong meron ka ngayon? Hallelujah. Amen? So ibigay mo yan, mga minamahal ko, para maparami ng malapanginoon. Pero kapag itinago mo, mga minamahal ko, eto na naman tayo sa parable of talents. Amen? Binigyan ng 5 talento, ipinamalakayan niya. Mga minamahal ko, nagnegosyo, mga minamahal, kumita pa yung 5 talento. Nung dumating ang kanyang Panginoon, eto mahal na Panginoon, kumita ng 10 yung 5 talentong ibinigay mo sa akin. Ganon din yung mga minamahal, nabigyan ng 3, nabigyan ng 2, ipinamalakayan nila mga minamahal ko, hallelujah. Talagang pinarami nila mga minamahal ko. At grabe ang kaluguran mga minamahal ko nung kanilang Panginoon na nagbigay sa kanila ng talento. Pero yung binigyan ng isa, anong umiral sa kanya? Kanya po bang mga minamahal ko, hallelujah, talagang sinabi sa kanyang sarili, oy, kahit nag-iisa ito, pararamihin ko ito. Hindi ko ito itatago. Hindi ko ito ipagdadamot, mga minamahal. Kaya naman, mga minamahal ko, nung dumating ang kanyang Panginoon, amen? Nalugod ba sa kanya o mga minamahal ko, nagalit sa kanya yung kanyang Panginoon? Alin sa dalawa? Nagalit, mga minamahal ko. At talagang hindi lamang nagalit, mga minamahal ko, hallelujah, forfeited pa. Ang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, dahil ako'y talagang nanigurado, hindi ko pinangalakal ang yung talentong ibinigay mo sa akin, itinago ko. So ito, hindi nabawasan, hindi naman nadagdagan. Ikaw, ang sabi ng mga minamahal ko, hallelujah, hindi siya pinuri. Hindi siya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakatanggap, mga minamahal ko, ng commendation mula sa kanyang Panginoon, kundi, mga minamahal ko, hallelujah, yung pagkainis. Amen? Ikaw na tamad na alipin. Sa ngayon, anong nasa iyo ay kukunin sa iyo at walang ititira. At saan ka kaya patutungo? Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Nagdamot, mga minamahal ko. At nung dumating, mga minamahal ko, hallelujah, walang napakinabangan sa kanya ang Panginoon na nagpahiram sa kanya. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, kung iaalin tulad po natin sa ngayon, mga minamahal ko, hindi na ngayon, panahon ng pagdadamot, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang isipin pa natin, mga minamahal ko, hallelujah, na umiral pa yung ating pong pagiging makasarili, mga minamahal. Amen. Amen. Walang mangyayaring pag-welcome sa atin doon, mga minamahal ko, hallelujah. Welcome, my son, my daughter, sapagkat nagtapat ka. Amen. Pumasok ka sa aking kaaliwan. Welcome. Hallelujah. Into my pleasure, mga minamahal ko, hallelujah. At kung ano ang nasa akin, magiging iyo. Mga minamahal. Pero doon sa alipin, mga minamahal ko, natamad, hallelujah. Hindi, mga minamahal ko, naging produktibo, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang, mga minamahal ko, umiril yung kanyang pagiging, mga minamahal ko, hallelujah, maramot, mga minamahal, hallelujah. Yun. Talagang ang kanyang mga minamahal ko, kinauwian, kinasadlakan, mga minamahal ko, ikapahamakan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya naman, mga minamahal ko, napakaraming halimbawa dito sa Biblia. Mga minamahal ko na hallelujah na talagang pagsasabi sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, na kung tayo lamang, mga minamahal ko, ay magiging masunurin, mga minamahal ko, hallelujah, sa kautusang ito ng malang Panginoon, mga minamahal ko, hallelujah. We will, mga minamahal ko, experience and talagang mapapatunayan talaga natin ang pagiging sustainer ng malang Panginoon sa ating pong mga buhay. Amen? Talagang, mga minamahal ko, mahirap ang buhay kung tutuusin, mga minamahal ko, sapagkat talagang nasa kalagitnaan pa rin tayo ng krisis. Amen? Napipinto ang mga talagang alingaw-ngaw, mga minamahal ko ng digmaan. Amen? Bagay, mga minamahal ko,
Ay, wala na tayong mga minamahal ko, hindi naman tayo pwedeng makigiyera laban sa isang bansang malakas. Amen? Eh, ang sabi nga, mga minamahal ko ng gobyerno natin, mga minamahal, hayaan mo lang silang magpalutang-lutang dyan. Gusto nila. Salukin na nila yung West Philippine Sea. Amen? Pero sa ngayon, mga minamahal, wala tayong kakayahang, amen, makigera. Mga minamahal ko, dapat hindi natin afford. Ito ang vaccination program natin, mga minamahal ng gobyerno, ay pumapalapak pa. So mga minamahal, may mga alingaw-ngaw ng digmaan, mga minamahal ko, natatakot ang mga tao. Nung nakaraang Lunes, nagpatawag ang aming barangay ng misa kuno para ipanalangin ng itong pinangangambahang giyera, mga minamahal ko, hallelujah, na alaman naman natin, mga minamahal ko, amen? Amen? Na ang pagpasok sa giyera is not the best option that we have right now. Yeah, mga minamahal ko, hallelujah. Ito yung pagtuunan natin ng pansin, mga minamahal ko, hallelujah. Itong ating mga kaligtasan na. Huwag nang mag-worry, mga minamahal ko, sa dapat hindi naman natin pwedeng, mga minamahal ko, isipin. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, mapakaisipin po natin kung paano magbigay lugod sa malang Panginoon. At tayo po, mga minamahal ko, ay talagang manatili, mga minamahal ko, hallelujah. Gumagawa, mga minamahal ko, ng kanyang kalooban, mga minamahal ko, hallelujah. Nag-aantay, mga minamahal ko, hallelujah, sa napipintong pagbabalik ng malang Panginoon. That's it, mga minamahal. Amen? Amen? Kaya, mga minamahal ko, ang daming pinoproblema ng mga iba. Ang mga bagay na iniisip na mga minamahal ko na talagang kahit isipin mo mga minamahal ko ng buong araw, hindi mo na mabibigyan ng solusyon. Amen? Amen? Ang problema ng mundo, wag na nating, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, mga minamahal ko, isakbat at talagang balikatin yan, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakaka-stress ang mag-isip ng mag-isip. Amen? Amen? Ang pag-iisipin pa natin, mga minamahal ko, hallelujah, kung paano tayo, mga minamahal ko, ang kagaya nga ng sinabi ko, mga minamahal ko, manatili, mga minamahal ko, hallelujah, na maging kalugod-lugod, kaaya-ay sa Kanya, at itong bahaging ito, mga minamahal ko, hallelujah, talagang alam natin, sigurado tayo, mga minamahal, hallelujah, hanggat tayo po ay nagiging matapat sa bahagi ito, mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin hinahayaan, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo magkulang, mga minamahal ko, then, nakakatiyak tayo, mga minamahal. Ano mang mangyari? Come what may. Amen? Hindi na natin alam ang mga susumusunod na mga darating, mga minamahal ko. O ano pa? Ano pang nag-aantay sa mundong ito, mga minamahal? Hindi tayo sa nagiging alarmist, mga minamahal ko. Hindi tayo sa nananakot, mga minamahal ko. Hallelujah. Pero ano po ba, mga minamahal? From the looks of it, mga minamahal ko, talagang eto na. Amen? Kung dati-dati, mga minamahal ko, hallelujah, medyo, oops, parang talagang hindi pa natin, mga minamahal ko, hallelujah, ma-accept talaga. Nasa proseso pa rin tayo ng acceptance na we're in the last days. Pero kung ngayon, mga minamahal ko, hindi pa rin natin talaga tanggap, mga minamahal, mag-isip-isip tayo. Hindi pa ba natin talaga tanggap, mga minamahal ko, kinikilala, at talagang, mga minamahal ko, hallelujah, tinatanggap, mga minamahal ko, ang realidad, mag-isip-isip tayo, mga minamahal. Amen? We're in the last days. Amen? Ang mga minamahal ko, hallelujah, sandaan po natin ang sinabi ng Biblia, magtapat ka hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon para ang putong ng buhay manatili sa iyo. Palakpakan po natin ating mga pinakamamalapang. Atin na po ihanda ang ating po mga ikasampung bahagi at mga handog, mga minamahal. Bigay po natin yan ang may galak sa ating po mga puso, mga minamahal ko, hindi napipilitan, hindi paobliga, mga minamahal ko. Pero nandyan, mga minamahal ko, willingly, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang lovingly, mga minamahal ko, hallelujah, we will give our tithes and love offering. Narito po ating beloved brother Saldi upang ipanalangin ang ating pong pagkakaloob at upang ito'y masaganang basabasan
ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Pastor po, dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng pinakamamahal ng Panginoon Kristo, katinuban na paborit, papasalamat sa iyo kung ito ng pagbibigay namin kapatandong upang ibalik na yung paghahandog ng pag-ibig mula sa aming puso may kagalakan, malapan. Aming kagalakan, mahal na Panginoon, na kami magamit mo, mahal na Panginoon, sa iyong banal na gawain, lalong-lalong sa dakilang layunin, pagpapalaganap ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Diyos, basbasan mo po at pagpalain po ang iyong tuwing ito, mahal na Panginoon. Ayon sa iyong pangako, mahal na Panginoon, sa iyong isang pangako mo, mahal na Panginoon, ay bubuksan mo ang dungawan sa langit. Isang bintana sa langit, yung ulog mo pagpapala na walang sapat silid kalalagyan, mahal na Panginoon, higit sa lahat. Ang spiritual ng pagpapala, mahal na Panginoon. Dahil kausapin mo po yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, tamnan ng pananampalataya, kagalakan lubos sa yugtong ito, upang lahat ay yung mga anak mahal na tumanggap ng mga biyaya pagpapala na pinangako mo, mahal na Panginoon, at hindi mapasalob ng sumpa, mahal na Panginoon, panganib, masalot na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, magkaluban mo din, mahal na Panginoon. Ang bawat negosyo, trabaho, ipanman, pananim, mahal na Panginoon, kaloob mo sa iyong anak, pagpalain mo din po, mahal na Panginoon, magigawin mo ulo, hindi buntot yung mga anak. Upang sa lahat ng bagay magkaroon ng kaya, yung mga anak, lalo na, mahal na Panginoon, sa dakili mong layunin ng pagpapalaganap yung banal na salita, ang ibig mo, ang lahat makalang ng katotohanan, mga ligtas, mahal na Panginoon. Kaya salamat po sa iyong ito. Amin dinadalangin po sa dakilang kahabagan mo, malapit sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Willis Almeida. Amen. First. Ang minamahal ko, hallelujah, sa
patuloy nating katapatan mga minamahal ko, hallelujah, at pagiging masunurin sa bahagi ito mga minamahal ko ng pagkakaloob ng ating mag-isampung bahagi at handog. At this point in time mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat talagang napakabilis po ng tigatig ng orasan mga minamahal ko. Tayo pong lahat ay tumayo na mga minamahal bilang lang salita ng mga Panginoon at dalhin po ng ating pong pinagpalang mga aral sa habang ito ating pong beloved elder, beloved Brother Rome Benitez. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Brother Noel Braganza sa pamumuna sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Tayo pong lahat ay manalangin at tayo humingi ng gabay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Opo dakilang Diyos, Ama naming banal na makapangyarihan sa lahat at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa oras na ito, Panginoon, na muli, Panginoon, tinipon mo ang iyong mga anak, Panginoon, na kami ang bawat isa, Panginoon, ang mayroong kalayaan na magpuri at umawit sa iyo, Panginoong Hesus. Maraming salamat po, O Diyos, na sa bawat yugto ng aming pananambahan na magmula sa Joyful Soul and Song, Panginoon, na iyong pinadama ang iyong banal na presensya, Panginoon, sa mga pinagpalang buhay na patotoo ng iyong mga anak, Panginoon, ang nagbigay kakalakasan sa aming spiritual na buhay, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, maging sa mga papuring awit ng aming mga Jesus Finest Generation of Choir. Maraming salamat po, O Diyos, at tunay na patuloy mong pinadama ang iyong banal na presensya at sa lahat, Panginoon, una sa lahat, Panginoon, sa aming pag-aaral ng iyong salita, Panginoon. Patawarin mo kami, Panginoon, linisin mo kami sa aming mga karumihan, sa aming mga pagkakasala, Panginoon. Hugasan mo kami ng iyong banal at makapangyarihang dago na umagos sa krus ng Kalbaryo. Maraming salamat po, O Diyos, maging sa iyong lingkod, Panginoon, sa ganang aking wala akong magagawa, Panginoon. Ako lamang, O Diyos, ay nananampalataya, Panginoon, na bigyan mo ng kapangyarihan ang iyong salita, Panginoong Hesus, at ito ay paunawa mo sa bawat makikinig ang iyong salita. Sa unang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Wildis Rada Almeida, lahat ng uri ng hadlan, lahat ng uri ng unbelief, doubt, cast out, in Jesus' name, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Lahat ng pinagpala ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. At tunay na talagang napakapalad po ng bawat isa po sa atin dahil tayo ay mayroong kalayaan na nakapagpuri, umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay nga po na ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking ipinapaabot ang dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Wildis Rada Almeida at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, and of course buong beloved Almeida children, sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga beloved elders, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, maging sa kanilang beloved daughter, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa po sa atin. Amen. At maging sa ating mga webcast viewers, isang mapagpalang hapon po at pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tunay nga po na talagang napakaputi po mga minamahal ang ating dakilang Diyos, dahil talagang tayo po ay talagang lubos na pinagpala maging sa ating banal na gawain, sa ating Bible study na ito ay pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen. At nariyan na talagang sinabay mga minamahal ang dedication at nariyan na talagang naibahagi at ang mga ating mga kapatiran na talagang napakinggan ang ebanghelyo ng kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa Diyos lamang po ang papuri. So tunay na talagang sa hapong ito talagang napakabilis ng oras, ngunit talagang napakabilis din po ng biyaya at pagpapala po ng ating dakilang Diyos. Amen. At ating buksan po mga minamahal ang ating mga Biblia at ating isulat ang ating pag-aaralan sa
hapong ito mga minamahal. Buksan po natin ang ating mga Biblia dito po mga minamahal sa aklat po ng Acts chapter 4 verse 12. Acts chapter 4 verse 12. Ang sabi nga dito mga minamahal, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men, whereby we must be saved. Sa wikang Tagalog po, kindly po, pakibasa. Praise the Lord. Dito sa aklat ng mga gawa, kabanatay 4, talatay 12, ito pong sinasabi, at sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkabasa po ng kanyang banal na salita. So talagang pakabuti po ng ating dakilang Diyos, talagang sa ating buhay, ibinigay na po ng ating dakilang Diyos ang ating gagawin. Hindi na tayo magkakanya-kanya na sasamba kung kani-kanino. Amen. At isang pangalan lamang ang ibinigay ng ating dakilang Diyos sa sukat ikaliligtas ng tao. Amen. So ating pag-aaralan ngayon mga minamahal, ito ay bigyan po natin ng title na Jesus, the name above all names. Amen. So purihin po ang ating dakilang Diyos na napakalinaw po mga minamahal ang nabanggit po dito na walang ibang pangalan na ibinigay ang Diyos sa sukat ikaliligtas ng tao. So sa ating mga kababayan, mga minamahal, marami pa rin mga tao, marami pa rin mga nagbubulag-bulagan, na marami pa rin sumasamba sa mga ibang Diyos. Amen. At kung ating babasahin ang Biblia, talagang maraming mga nariyan na tinatawag na Diyos. Amen. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil binigyan niya tayo ng guide, binigay na sa atin yung ating gagawin na sasamba lamang tayo sa isang pangalan. Amen. At sa mga pananampalataya, sa mga ibang relihiyon, maraming ibinigay, maraming mga pangalan ang ibinigay na kung sila ay mananalangin, na iba't ibang pangalan ang kanilang tinatawagan. Amen. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos at sa ating buhay na tayo ay nasumpungan natin ang buong katotohanan. Amen. Na sa pangunguna ng ating beloved Evangelist Pastor Will D. Estrada Almeida na nanguna na ang ating sasambahin lamang na sinabi ng ating dakilang Diyos, isang pangalan lamang kung walang iba kundi ang ating pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Isa munang pamalakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung during His earthly ministry, mga minamahal, na talagang ang mga tao talagang mismong nakita ng kanilang mga mata, ang mga himala, ang mga kagalingan ng mga tao. Amen. Sa kanyang pagmiministeryo mga minamahal, na ang mga tagasunod ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus during His earthly ministry, mga minamahal, na ang mga tao, mga minamahal, ay pinagbawalan sila na ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Ang mga religious leaders noong panahon na yun, mga minamahal, pinagbawalan ang mga tagasunod ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang nais ng mga religious leaders na yung kanilang katuruan ang dapat malaman ng mga tao. Kaya ang mga tagasunod ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sila po ay pinagbawalan sa buong bayan. Amen. Saan po natin makikita yan, mga minamahal? Sa aklat po ng Acts chapter 4 verse 17. Acts chapter 4 verse 17, ang sabi nga po dito, gayunmay upang wag nang lalong kumalat sa bayan, atin silang balaan na buhat ngayoy
huwag na silang mangagsalita pa sa sino mang tao sa pangalan na ito. So, ibig sabihin dito mga minamahal, ang mga religious leaders ayaw nilang ipabatid sa mga tao ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos na talagang hindi po nagtagumpay ang kanilang nais, hindi nagtagumpay ang kanilang gusto sa mga tao. Amen. At talagang ang ebanghelyo ng kaligtasan magmula noon hanggang ngayon ay patuloy na naibahagi, patuloy na naipamalita sa lahat ng tao na nangangailangan ng kaligtasan. At lahat tayo, mga minamahal, ay nangangailangan ng kaligtasan. Amen. So yun po yung nangyari, mga minamahal, hanggang sa kapanahunan natin na talagang naabot tayo ng ebanghelyo ng kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang patuloy na ipinangaral ang kanyang salita, na sabi nga sa aklat ng John chapter 14 verse 6, ang sabi nga po dito, sinabi sa kaniya ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makakaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Amen. Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makakaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating buhay mga minamahal, magmula nung tayo ay sumampalataya, magmula nung tinanggap natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang ating Diyos, Panginoon at sariling tagapagligtas, tayo ay naniwala sa Kanya. Amen. At tayo ay nagkaroon ng kaligtasan, at hindi lang mga minamahal ang kaligtasan ang ating natanggap na sa ating buhay sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating mga karamdaman sa ating napakinggan na bawat patotoo. Lahat tayo may kanya-kanyang patotoo na yung karamdaman na yan na magmula nung hindi natin tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan ang mga karamdaman na yan ay talagang nagpahirap sa atin. Amen. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung ating mga karamdaman, yung magulong buhay, yung buhay na walang pag-asa ay nagkaroon ng pag-asa sa ating buhay. Amen. Ibig sabihin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng tao, lahat ng pangangailangan ng tao, tatawag lamang sa ating pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito ay magkakaroon ng katugunan. Amen. Nagkaroon ng katugunan, tayo ay pinagpala na ayon dito sa ating binasa na walang ibang pangalan na ibinigay ng Diyos sa silong ng langit sa sukat ikaliligtas ng tao. Sumapalad ang bawat isa sa atin mga minamahal dahil tayo ay sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang sabi nga po na lahat ng tumanggap, lahat ng sumampalataya, lahat ng naniwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay pinagkalooban niya tayo na maging mga anak ng Diyos. Amen. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na magmula nung tinanggap natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ginawa natin, sumampalataya tayo, naniwala sa Kanya, at kahit anuman yung ating hilingin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito ay Kanyang ipinagkaloob. Yung mga sakit na wala nang lunas, yung mga karamdaman na talagang tinanggihan na ng mga hospital, wala nang pag-asa, magmula nung tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagkaroon ng kagalingan at nagkaroon ng pag-asa sa kanilang buhay. Amen.
So ang ginawa lamang po natin mga minamahal, tayo ay sumampalataya. Naniwala lamang po tayo sa ating dakilang Diyos na tanging sa pangalan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mayroong pag-asa, mayroong kagalingan, yung buhay na talagang magulo, pamilyang magulo. Ito ay inayos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang Diyos na ating tinanggap ay ang Diyos ng mga Diyos, ang Hari ng mga Hari at Panginoon ng Panginoon, ang Diyos na magmula noon, Diyos hanggang ngayon at magpakailanman. Amen. At sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, wala na tayong hanapin pa. Amen. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng bagay, kung ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nasa ating buhay, ay mayroon na tayong lahat. Lahat ng bagay ay mayroon na tayo. Amen. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, wala na tayong hahanapin pa. Dahil sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, anong sabi nga po mo, mga minamahal, dito po sa aklat ng Philippians, chapter 2, verse 9 up to 10, ang sabi nga po dito, kaya siya naman ay pinakadakilang ng Diyos at siya ay binigyan ng pangalang lalo sa lahat ng pangalan. Verse 10, upang sa pangalan ni Jesus ay iluhod ang lahat ng tuhod ng nangasa langit at ng nangasa ibabaw ng lupa at ng nangasa ilalim ng lupa. Amen. So napakalinaw po ng ating nabasa dito mga minamahal na ang sabi nga po na lahat ng tuhod ay luluhod sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ang Diyos na ating sinasamba mga minamahal, talagang kahit sino mang mga tao, kahit anumang mga pananampalataya, silang lahat ay luluhod sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang sabi nga po do, mga minamahal na sa langit, sa ibabaw ng lupa, at sa ilalim ng lupa, lahat ay luluhod. Amen. So lahat ng may hininga ay luluhod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na sa ating buhay, tayong mga bilang mananampalataya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung inyong papansinin mga minamahal sa lahat ng anggulo ng ating buhay, pag may hindi magandang pangyayari, ano po ang lagi nating binabanggit mga minamahal? Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Kung mayroon tayong mga karamdaman, ito ay kinakasaot natin sa pangalan ni Jesus, kasaot sa pangalan ni Jesus. Kung mayroong mga disgrasya, ito ay sinasabi natin sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ibig sabihin sa ating buhay, sa ating bilang mananampalataya, nasa atin ang espiritu ng ating dakilang Diyos na lahat ng mga disgrasya, lahat ng mga hindi kanais-nais sa ating buhay, ito'y i-rebuke lamang natin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na kung mayroon tayong mga karamdaman, may mga karamdaman ang ating mga beloved kapatid, ito ay nire-rebuke natin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ibig sabihin mga minamahal, talagang tunay na makapangyarihan ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang ating Diyos na sinasamba, ang Diyos na ating pinagsisilbihan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay talagang Diyos na buhay. Ito ay kumikilos sa ating buhay at tayo'y kanyang sinasamahan. Amen. Dahil yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Na sinabi ng ating dakilang Diyos na sa atin bilang mga mananampalataya, anong pangako ng ating dakilang Diyos sa mga sumusunod sa kanyang kalooban? Ang sabi nga po dito mga minamahal na
sa aklat ng Marcos, Kapitulo 16, ng talatay 17. Ang sabi nga po dito, at lalakip ang mga tandang ito na magsisisampalataya, magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan, magsasalita sila ng mga bagong wika. Sa talatang 18, sila'y magsisihawak ng mga ahas at kung magsisiinom sila ng mga bagay na makamamatay sa anumang paraan ay hindi makakasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit at sila'y magsisigaling. Amen. Supurihin ang ating dakilang Diyos. Ibig sabihin mga minamahal, tayo pala bilang mga mananampalataya, tagasunod ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pag ipinatong natin yung mga kamay sa mga may sakit, sila ay gagaling. Amen. Dahil sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ibinigay ng ating dakilang Diyos. Amen. Walang ibang pangalan ang ibinigay ng ating dakilang Diyos na sa kanyang pangalan tayo ay makapagpapagaling ng may mga karamdaman. Amen. So napakabuti po ng ating dakilang Diyos po sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Na talagang banggitin lamang natin ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang kaaway talagang nanginginig na, ang kaaway nanginginig na, ang demonyo pag binabanggit natin lagi ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating buhay, sa buhay ng Kristiyano, mga minamahal, talagang ilagay natin lagi na talagang ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay makapangyarihan na sa ating patuloy na pagpupuri, pag tayo nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Huwag tayong mahiya, ipagsigawan lagi natin ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang sabi nga po na shout aloud voice unto God. So sa ating pagsisigaw ng pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang gawa ng kaaway, ang gawa ng demonyo, sila ay ang nagsisilayas. Amen. Dahil ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito po ay makapangyarihan. Amen. So sa ating buhay, mga minamahal, talagang patuloy lamang po tayo na maglingkod, patuloy lamang tayo na sumunod sa dakilang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil talagang alam natin na nasa huling panahon na tayo, mga minamahal, kaya lagi nating panatilihin ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga na sa ating buhay, mga minamahal, na alam natin na dito natin kinakatagpo ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At mapalad tayo, mga minamahal, dahil kung ating titignan, marami tayong gagawin, marami tayong pagkakabalahan, ngunit sa oras na ito, ang Diyos ay nalugod sa bawat isa sa atin dahil tayo ay nakapagbigay ng panahon. Ibinigay natin ang ating oras sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa ating paglilingkod, alam natin na ito po ay hindi mawawalan ng kabuluhan. Amen. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at bilang huling talata na lamang po at maghanda po ang ating beloved instrumentalist. Ang sabi nga po dito, mga minamahal, sa aklat ng John chapter 10 verse 10, kindly po pakibasa. John chapter 10 verse 10. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Sa aklat ng 1, ang kabanata ay Gis. Ang talata ay Gis, ganito po ang sinasabi. Hindi pumaparito ang magnanakaw,
kundi upang magnakaw at pumapatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa kanyang banal na salita. Ang sabi nga po dito mga minamahal na hindi pumaparito ang magnanakaw kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. So sa ating nabasa dito sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang tinutukoy ditong magnanakaw, mga minamahal, at pumatay at pumuksa, walang iba ang kaaway ng ating dakilang Diyos, si Satan. Amen. At alam natin mga minamahal, na ang magnanakaw na ito, mga minamahal, nanakawin niya ang ating buhay, nanakawin niya ang iyong pag-asa, nanakawin niya lahat ng mga bagay na kaloob ng Diyos sa iyo. Yun ang gagawin ng magnanakaw. At alam natin na ang magnanakaw ay talagang marami na siyang pinuksa, marami na siyang mga kinuha. Kung ating titignan mga minamahal, ilang milyon na ang mga namamatay sa pamamagitan ng virus COVID-19. So yun po yung ginagawa ng magnanakaw, ang pumuksa. Pero sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa sa atin na tayong mga naglilingkod, sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, ang sabi po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na siya ay naparito at tayo ay bigyan ng kasaganaan. Amen. So pag tayo ay nasa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos, mayroon tayong kasaganaan, hindi niya nanakawin yung ating pag-asa, hindi niya mananakaw ang ating pagpupuri, hindi niya mananakaw ang ating pagdalo tuwing araw ng linggo, Biyernes at Miyerkules at maging sa Bible study, hindi niya mananakaw yan dahil nasa atin ang espiritu ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa ating buhay, karapat-dapat lamang mga minamahal na ating patuloy na purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na sa ating buhay, karapat-dapat lamang na ating papurihan, karapat-dapat lamang na ating alayan ng papuring awit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo ay makipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos na sa mamamagitan ng awiting ito. Makipag-usap tayo sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Sambahin, dapat kanya purihin. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong Kausapin natin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay narito sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Kausapin natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung mayroon tayong mga alalahanin, mayroon tayong mga problema, mayroon tayong mga sakit, karamdaman, problema sa pamilya, kausapin natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa pangalan ng
ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mayroong kagalingan, mayroong kapatawaran. Hallelujah. Jesus, ikaw ang tanging liwanag sa aming daraanan, di malinaw, matisod man kami sa aming daraanan. Hallelujah. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, manunubos sa pangalan naming mananahan. Kahit na mundo'y puno ng kabiguan, pag-iigitan di na mauluan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man lang di na mauluan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Marapat lamang natin papurihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng karamdaman may kagalingan, lahat ng mga suliranin may katugunan sa ating buhay, mga minamahal. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mayroon tayong pag-asa, mga minamahal. At sa ating buhay, mga minamahal, patuloy tayo sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mayroong tayong kapangyarihan, mayroong tayong authority na ipinagkaloob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Maraming salamat, Panginoong Hesus. Tayong lahat ay magkaisang manalangin ang ating ipanalangin ang ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Wildis Rada Almeida. Hallelujah, hallelujah, dakilang Diyos, Ama naming banal na makapangyarihan sa lahat. Aming dinadalangin, Panginoon, na pa ng karagdagang kalakasan haba ng buhay ang aming ginagalang na Ebanghilista Pastor Wildis Rada Almeida at maging sa Beloved Almeida Children, Panginoon, na patuloy na sila, O Diyos, ay iyong gabayan sa kanilang buhay, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoong Hesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tayong lahat, mga minamahal, ay magkaisang manalangin
Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magkaisa tayo ating palayasin lahat ng uri ng karamdaman. Ipatong natin ang ating kanang kamay sa ating ulo at ang kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman at isipin natin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida ang naglihan sa atin. Magkaisa tayong manalangin sa pangalan ni Jesus, palayasin natin ang mga karamdamang ito. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, lahat ng uri ng karamdaman, lahat ng uri ng cancer, lahat ng uri ng sakit, high blood, diabetes, asthma, prostate cancer, gallbladder, arthritis, sa pangalan ni Jesus, bukol, COVID-19, dengue, sa pangalan ni Jesus, trangkaso, back pain, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni cast out, cast out, cast out, cast out in Jesus' name, cast out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil lahat ng ating mga karamdaman, ito ay pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo ay lulundag ng 3 beses sabay-sabi ng Hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at pagpalain po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po mga minamahal ay dadako po sa announcement mga minamahal at ito po ay dadalhin po ng ating beloved Elder, beloved Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At maraming pong salamat sa ating dakilang Diyos. At muli tayo po ay nakapakinig muli ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Amen. Mensahe galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sinasabi po mga minamahal ng aklat ng Hebreo 12:2. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, naniwalang bahala ang kahiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Amen. Subalit hindi po dapat mga minamahal, hindi sapat yung atin laging alam lamang natin ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat ay yung kung ano ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen, ay atin pong gaganapin at susundin. Sapagkat hindi po lahat ng nagsasabi ng Panginoon, Panginoon, mga minamahal, ay makakapasok sa karya ng langit, kundi yun lamang gumaganap sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Meron po ba tayong bisita? Meron po bang baguhan? Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At kung wala po mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo sa announcement. Praise the Lord. Sa kapentulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy ni Amen. Ako po muling nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa atin pong napakabait na pinakamamalaking Jesus po lamang. Amen. Ang nahari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po muli sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamalaking Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating minamahal, ginagalang Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children at sa kanil pong mga pamilya at lagi po nating inaalala, mga minamahal, amen, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, praise the Lord, at muli, mga minamahal, amen, sa ating pong mga beloved viewers, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, amen, at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa announcement. Amen. Sa mga minamahal nating mga baguhan, amen. Sa mga minamahal po nating baguhan, patuloy po kayong dumalo
sa ating mga regular na gawain upang lumago ang inyong pananampalataya, sapagkat ang pananampalataya ay dumarating sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Amen. At mga minamahal, tayo po ay magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mag-akay ng mga kaluluwa. Amen. At dalhin ang ating pong mga loved ones, mga minamahal, at mga bunga sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sapagkat malapit na pong dumating ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At narito pong mga minamahal ang mga regular na pagdaraos ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos Outreach dito po sa Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road, mga minamahal, tuwing araw ng Linggo, mga minamahal. Magsisimula po ng alas 9 ng umaga at matatapos po ng alas 4 ng hapon. Amen? At sa tuwing araw ng Miyerkules, magsisimula po ng 1:00 ng hapon at matatapos po ng alas 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw ng Biyernes, mga minamahal, magsisimula po ng alas 9 ng gabi ng Biyernes at matatapos po ng alas 6 ng umaga ng Sabado. At meron po tayong Bible study, mga minamahal, sa tuwing araw po ng Martes sa Tubag, mga minamahal. Amen? Barangay Tubag, Binitis Residence, mga minamahal. Amen? Sa bahay mismo ng ating beloved elder, Brother Romy Binitis, sa tuwing araw ng Martes, magsisimula po ng alas 2 ng hapon at matatapos ng alas 5 ng hapon. Amen? At bilin ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at ang ating dearly beloved Mama Dear, bilin po niya ito, mga minamahal. Amen? Na tayo pong lahat ay ipagtrabaho natin ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. At wag na wag, mga minamahal. Amen? Wag po tayong a-absent sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kung nais nating mapasama sa rapture of the church, mga minamahal, wag po tayong a-absent, mga minamahal. Amen? Kung ayaw nating mapasama sa pugutan ng ulo, lagi tayong dumalo, mga minamahal. Amen? Miyerkules, Biyernes at Linggo, samahan pa ng Bible study. Amen? At 10 piso, 5 piso, huwag po natin kalimutan, ating idaan sa information para po yan sa ating TV program at radio program. At kung meron po tayong katanungan, mga minamahal, na hindi po natin mabigyan ng kasagutan, maraming gumugulo sa ating isipan, mga minamahal, ay wag po kayong mag-atubili. Wag po kayong matakot, mahiya, lumapit, mga minamahal, sa mga beloved brothers dito po sa luhuran ng ating beloved elder, beloved ordained preacher, mga minamahal, amen, Kuya Bubunyer, dito po tayo lumapit, amen. At sa mga beloved sisters po, doon po sa information, sa akin na uupuan po ng ating beloved Ate Vines Year, amen. Huwag po tayong mahiya, mga minamahal, amen. At meron pong lay hands after ng closing prayer, mga minamahal, sa ating kinaupuan, lumuhod na po tayo dyan, humingi na po tayo ng tawad, magsisi na po tayo kung ano man po yung ating mga pagkukulang, mga shortcomings sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, amen, upang pagkatapos mga closing prayer, tayo po magpa-lay hands, agad po ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, amen. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord, tayo na po ay tumayong lahat, mga minamahal, tayo na po ay tumayo at tayo sama-samang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat isa sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen? At narito po ang ating beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman, upang tayo po'y pangunahan sa closing prayer. Praise the Lord. Praise the Lord po. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mga banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamahal na Yesu Kristo. Kami po yung pupuri, papasalamat, mahal pa sa taglay po namin kalusugan, kalakasan na nagmumulan sa iyo hanggang sa oras na ito. Mahal pa yung pampatuloy ka namin ng paglingkuran ng buong puso, pag-isip, lakas at galulo at magamit nito ang buhay ayon sa pagkatawag, pagkahirap mo sa bawat isa sa amin, mahal pa noon. Salamat po sa hapong ito, mahal na po namin paglilingkod sa iyo na pinagparat nilangisan mo, mahal na Panginoon, mula sa pag-iimsi sa makalangit na awiting joyful at solemn song
sa buhay na patutuloy yung mga anak, mahal na Panginoon. Espesyal na awitin po ng aming youth singers choirs, combined with Finest Generation Choir, mahal na Panginoon, pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan ng tangin naming kayamanan, kagalakan, kalakasan, mahal na Panginoon. Ganun din po sa bahagi ng pagbibigay katapatan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, higit sa lahat. Ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming niibig ng mga ngaral na siyang tanglaw gabay sa lamin ng aming buhay. Tungo sa aming mga kaligtasan, mahal na Panginoon, mo sa aming puso at may pamuhay na ito na may pananampalataya, mahal na Panginoon. Salamat po. At sa araw po, mahal na Panginoon, ng aming overnight, mahal na Panginoon, ay yung mga anak na wala dito, kami naririto. Lagi mo ipaunawa sa aming kalagayan ng kaligtasan namin, mahal na Panginoon, aming sinasagawang ito. Ay siya naming kaligtasan dito sa lupa, mahal na Panginoon, higit sa lahat. Kaligtasan buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon, pinangako mo sa amin, mahal na Panginoon. Sa pansamantala na yung pag-iwa-hiwalay, mahal na Panginoon, kung paano kayo pinarating na maluwalhati sa lugar na ito. Samahan mo po ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, ligtas na maluwalhati sa kanyang parururan, kanyang patutunguhan, mahal na Panginoon, sa kanyang tahanan, mahal na Panginoon, sumamin ang kapayapang kagalakan, ang pag-ibig nagbumula sa imanahan sa amin, maging sa amin kapwa-tao, mahal na Panginoon, sa pagkalatang panalangin na aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. For